Hello guys, meron lang ako kasi share na niluto kong bagong recipe sa chicken afritada. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, nabubulol na, nag-aapura, daming trabaho. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakishare na rin para ma-share natin sa iba yung simpleng recipe ko. So, yun lang. Salamat sa mga nanonood ng videos ko, sa mga nagla-like. Please, paki-share. Thank you.